Okay, ito. Ayaw na ko magtuwal nang ako makatampal makatampal na ilago. Kung buo na masal mo maglangan di nasa ako. Di na ako maglagal. Ayan ko lang. Okay, ayan na. Ayari, sabay yari ha. Yari. Okay. Kami kata siya babo. Parin. Okay, tawo ka na. Lana tamada yung inuto ha. Uy.
Okay, jadi ngayon pagka naubos si Inda Imam, pwede na sa pasunod ka duka Inda Inda Juliana. Ano ko? Ah, Iyan akong kain na yuto, ang karagos na kuno kami. oh no. Kami buy-buyo na, yuto kuno, ang karagos na kami. Pagka ako tumangko to din namin pista ko si Puno na puno. Ano na? Puno na. Ano na? Bunga. Akut! Ay, eh. Sumping ba? Okay mga... Boss? Magkita ka? Siyang may nakamari. Kamu kaya, Bill? Diba nila pausin? May time nyo tayo. Baris. Yes, Derek. Oy! Laila, bakit gusto ba? Apaling, baitan sa nala. Laila. May naginang sinamin mga palamin ini, amin istidin ito kang welding kakal. Aba, adi may nakuha yung
Bakit ka lang nakakasukot sa lapan, ha? Bakit ka lang nakakasukot? Yun? May panagawagan lumahon na nauna kalususan itagpunan na minsan ang lasang pagkasiyanan ako pamasarili Asawa mo ba? Ano? Si mabutod daw kayo mo. Eh. Oha.
Kita magjanji! Okay, super mabaya lumabsong din doon. Nyari pa sila nagpapata. Lumason? Ha? Lumason? Yari ko isang iwat niyagaan ay nangalay siya ini Ucang limutan Isang-isang ilagay kasmir magkagirisang ayaw man ko kamay may mga astulan Ay, astulan ako. Siliraligan, silirigan Siliraligan, silirigan Siliraligan, silirigan Silirigan, silirigan Sumabong ako maiwan isang sumandang Ang paisang sarili ang andangan Pagkayanin kita kuno Anong kauman Hingin kita anak kung kaya kahormatan Malagwa buong kasmir yung pagsukulan Ang pagkakitara isa Indiadaan Mga yung kita Sud patuhan Pamanin tuan rumah Magkarayahan Sila na Ginawan lang ako. Ginawan lang ako siguro. Sila na nililililan Sila nililililan Pamanin tuan rumah Magkasidahan Bakalan sa kita mga patuhan Pamayang isang mura-murahan Pagkayanin lang kita Mga niligang Puno ba ang nakulihin Pagmitigan Alhamdulillah. Okay, jadi harta makunta sa mga liman na dukay ningkan. Arin na to ka, natakad ka. Sa burong na dugay dengkan Iyayang Iyayang Nakitawa ka na to. Ito.
Okay, jadi bayaon, pagka naubos si Hindayayang, pasunod tayo sa Bidadari, bidadang, bidadari, bidadang, pandang. Dengan kasih-Mu ya Rabbi, damaikan mati ini. Ano? Ay, ano din sa mga Panginoon? Ining. Ano na ngayon? Siyang bayang inuwi mo. Ulan basiran sa tanagin na bayang ako hindi makalan, di ka mahapangalayan, ay kau isabit na hindi manuman. Ay piring pagiling, pagpusing kau pagtamang, pagpuyang kau pagdiling, aloy bamba, aloy ida, nanalay na si kumalating ata. Silang alay silang isa-isa, luang namin kinisa, bucang sa kau ng kanawayo na kumasusa, pagpagyaman na asal sa ibigay niyasa. Piring kau pagpusin, piring kau pagpusin, piring, aroy bayaya, aroy bamba, Ay lahaw lamang iminda, yari malaksik ng lima. Himawa kang biula, himawa kang biula, pangalay ikaw pa, ayawa. Ay piring pagiling, pagbuyak ikaw pagtangling, pagpusin ko pagdiling, titutin, piring kami. Aroy bamba, aroy ina, mananay na si kumalating ata. Ikarwa ini sang bayan, yari kumay mo ini siyang bungan. Uy! Bucang sa kau ng kanawayo na mahamunan, dua kagad ay malibangan jangan. Piring kau pakiring, waktuhun, hantakin, tumpain, dicutin, kiring, aroy bayaya, aroy bamba, upet elang kamera, si kumalas na hidaya. Uy, ilaas na imbita, may pamain na kawalinda. Mga iyong magtigas, pamain na tulinda, pagmaabda ko manisikas. Okay, dyan na pagkakawis ni Linda ng revenue. Yan. Uy! Yan na isang pisa nagbalik ka bang one more chicken? Na ang kaganahan, ang kaganayan, isang lang na unang lumabas ang
Mga nahiwasan, ating doon simayak, ay kamamakalang-alang, huwag na iyalaan, yaniliyatan ka. One more chicken, a disco pop. One more chicken, a disco pop. Judaon, Okay, thank you. Okay, atau ako tayo sa mga ambat sa kapila kong kasi. Yan din sa kita ng malang laman! Uy! Welcome to automatic. manusia ay nagmaas pagpunong isang sabi na nagbata isa, dua, upat, lima, lima nalabo natin
Jadi pagka nagkapos na mahal na ng alay, gano'n siya pasubli. Oo, ngisi na mo. Yan, gano'n na. Ay, kasi nga, baka na ng mga tin. Ano kon? Uy, ay kayo sabing ka na nakon. Uno na ba? Nagtataga ko kayo mo. Siyang pamulo mo ni microphone, di ba ni speaker? May katuy ko no. Ali, nyo na ba sabing pagkyap pa din pangantin ta? May uno na isa. Pwede ba? Atin ta sila ini. Okay, manjari. Pero masala. Kari ka ba, di ba? Atin niya. Yung pangasubo mo kanila ni Biya din. Ha? Uno ni pangasyo mo. Inati na sumambong na siyang kayo babang bayaan. Awi ato. Damit ka pang di ta. Okay. Pagka ikaw atin yung biya, mga nakatali si Biya yan, na pangasuboy ko na inusugin ni Biya din. Uno. Nakita ba? Di mo resip kayo nga Akan nagkautiyawag ko, ba't di ako makahati? Oh, no. Manjari ako mga subo. Ikaw na yung mga subo, ako na yung dumungog. Pagka atin niya ako yung pangasubon mo, nadungog ko siyang pangasubo ko pangantinusugin. Nakatiba ko yung uho. Okay. Okay, pangantinusug atin niya, pininibo ko niya atin niya amon, ingat-ingat ko, mga subo kayo mo sa, ikas mi rin nagdaka ko. Hindi sila may nagdagka ko. Naigoy sabihin nagdaka ko. Nani bang dagdaki na ba? Jadi, mawaya sila yung mati katandan, pagkahati niya ingka mo, nahambuok na, Ay, nakapagtiaon na kamo, nahalal kawin. Biki down! Biki down, katina. Nakapagtiaon na kamo, nahalal kawin na kamo, banggaw magtaga asawa mo, biyadiin. Kati ko no. Bakong kayo mon. Bukog ko. Bay mo pagligat, ibisan makabisara. May magngit-ngit sa jabang pagligatan. Kati ko no Kati ko no. Uning Takad pagtawag na, kulapang ko na microphone. Asawa na. Bunali siya ba? Kati. Kato na. Kati na. Uning pagtawag mo asawa mo rayang. Yang. Ayun! Ano? Yang ko no. Wairoy mo kuma! Wairoy mo karo! Wairoy mo karo! Ay ko diyon. Okay. Ha? O mga yung patta, nakatiba patta nyo na. Ay kasi may magpapatay ni. May mo kung sa diyang katos ko matagwa yung memory, akat po na rin kayo. Minsan yung mga sanampyag patta. Sa pati na. Okay, patanog-tanog ka to. Patanog-tanog. Pero kaya Wait, papatanog-tanog ka. Patanog-tanog ka. Yang! Okay. Yan yung mga kabundalan yan. Saksi ka mo Yung pagtawag niya yan. Nasaksi na ako siya. Nakakasal-kasal yung pagtag niya sa kanya. Kisugan. Ang galit siya. Okay, magkikiabi sabi niya, magkapilpagan. Uy, biyan yung pagtag. Uy, si Panggal na. Matodis palatir. Oo. Si Panggar. Okay, babay. Okay yan. Okay na. Ando kailo. Yato mo na rayag yung ugin na mo natin niya. Lapal kaptangan si Bistara mo. Yung ug na sing katantan. Nakasaksi na. Inos bawaris nyo. At niya impagtag niya kay Muyang. Jadi biya din ba isab bang ikaw. Yung pagtawag mo isab kan niya. Ay mo na to isang batong microphone. Yari raw. Kantaya pareho ba? Pahiri magbalik. Takot ko. Ipagtag ka na sin, ini masusog niya kanya. Yang! Kita tayo sa kung pwede nilunok sa pagtag mo, masusog mo. Katina. Ay ko. Ipagtag niya, masusog niya. Bukong bagay to. Ay ikaw. Makararasap ko. Balik eh. Ay nagorsi mingod. Ate. Ayang. Takad na. Di passion. Balik! Ay, nabibayaran sa kamini. Kung sa kamini, pre, nag-holgan. Kate! Ayang. Nilang, manulot na kuman. Lalo, mga kumakat. Bukong ba magtagkuting niya na? Ayang. Kaya sabi babaya, bisang gumalit yan, pero lang inting-unting. Yang. Sorry, Cap. Okay. Sibog-sibog na kamo po yan, kapiksikan ka mo sinulas. Tidog ka. Ligatan ako. Baka na isa ka mo, isot pa. Uy na. Kung sinading ako ng alaya ko, tanta ko, liyawat po sadya. At karasag iyo. Amit na sa mo. Impanjikan nyo mong kamin yung mga butugi Amo kambo. Namo kambo ka? Amo kambo ka sa amo kambo. Okay. Di man dyan, yung nunukatan, usog na mo na. Inatin na yung kababukan, usog na mo na yung kuntanan, okay? Okay. Di sana ko agad pagkapakasubat. Amo siya yung kuntanan. Banta sa kami yan. Obi, ato ka. Banta kami, asubo ano? Uno yung pangaso. Asubo, banta kami. Uno yung pangalayan mo. Asubo. Uno yung pangalayan. Paglalandyang yung batay ni. Di mamaya magmaik siya ni. Ha? Di mamaya magmaik. Di na, minsan ang kudumon, di na kami magsiwit ang tiyang na mo. Ito yung ano. Una ko yung pangalan niya. Buligaro ko. Buligaro? Eh, ikaw?
Trope ka sa pagpamantin ini. Nasaksi ka, ha? Masusok mo, bulingan mo kong piyangalay. Nakakita mo na rin, hindi bang pwede na ingat si masusok mo kumuhay-kuhay. Natupak-tupakin naman ay, ikaw. Ay, ikaw na, yan yung pangantin na kalay. Mataon yari daya kakapun pasuwon sila yaon kakahunjangan pabaruan sila kasmi pabintuanan nagutara sila yaon mga nagsata pinagsuwangan sila yaon mga sanupa wayroon ka isa din mga tawanan wayroon ka isa panuhugian kawin ka pangalayan ikaw na ikain ang biruan sila ilo birira Yari na ako mga lima. Yari na ako mga lima ng tangan. O isang bayan pa isang pinikulingan at bang yari ako kay mo mali mga tangan. Ayaw na ko isang pinimakluman-luman. Hindi mamukulo tayang mga sayangan. Yaw di mamukulo isang naman ng mandang. Yaw na kulo isang mga iyungan. Kay mo mamukulo isang pinikamandang mandang. Ay ikaw isang salnawa makluman-luman. Ay makluman-luman sana inayaw na kaw. Masi-masiba kulo iyang alpakaw. Isang tingog kinitayang inalamangaw. Ay magdapon sana isang pasalan ikaw. Ipaglangan isang bainit kayang mahukaw. Daw-daw kung bumako
katanangan. Ayaw na kau isang sana makluman-luman. Ay bang umamakot ka isang pinijampangan. Bago sa sumunod ay ang isiyong tingan. Ay nanawon katanangan. Ay noon nakita isang badyuhambangan. Sinong nalagin-nalagin-nalagin. Sinong nalagin-nalagin-nalagin. Yari ko inibigay ka. Siya yaon daya habang nalayan. Mayroon ng isa binibang kaluman. Tunis-tunis isa binisin awan dyan. Pangibarat kita mga pagpangkasir. Amo ay naging tunis bapintasan. Mayroon ng isa pagkakawalan. Kangawahan isa binis. Ang gakakong Wala yung sabihin yung mga bodyguard nila, ni Karwaro na to mo kambo. Mayroon. Saan ka kata? Bebe ni, apa ni? Karwaro na. Nakarwaro na ko. Ay, ikaw na. Baka kita ko din shit, man. Ito lang yung Hambok na. Ikaw sa intonang ko. Okay. Break it up. Okay. Panahon na yung pandalausog. Papangalayon. Pag-uus ba ba isap? Magsambiasa. Bukod na pangantining kiyawan. Ba't baran niya ng kiyawan? Ikaw na. Nagsususumpa siya namin. Pag-uus siya ng pasya. Ikaw na. Ikaw. Tawan nyo na. Mang sopa makisigpitan ka mo magtaw. Bisa na ko makataw. Nagbara sa akong baka-baka. Area. Tupak ka naman sa bintang dalausog! Yan sa kanina, hindi mo makapasok isang dala. Balulo! Asal siara isap Pintak nanganon Siradila Nedirilal Siradila Nedirilal Sirilal Asal ikaw na dayang pananong. Ayaw na kau mga iniumulto. Ay minsan-isang sinitayang ulang tingin. Ikaw na pagkawahon. Nangalan isa pa Isa-isa Usap siya yaon isa pa sa mapulma Ayaw na kau Sa mga malama Mga kayo Baka biruan Sirilalan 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 Wala kayo nun. Iyan-iyan mo kulo painit na kalman. Yang bago at nahiharan. Ipagsikay mo kulo ipit na kalman. Ayaw na kaupuno mga manuman. Ewan na lang yung tante. Nalagidigan. Sila rin na lang yung tante.
Ang pamanang baila-baila, yari managsik ng liba. Halaw ng kamangga, ikawit mo pulisa, ay nakaibon isang mga tuwa. Ay kiring pa kiring, kiring pa kiring, pagkulak mo pagpiling ka pagkan, jotin at takin, kiring, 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 ay dayang, ay dayang, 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 dayang. Maganda naman ka nag-skid pa isa. Okay. Noon day nga taas na. Na. Pagawas. Mino para ar. Minday nga taas ma. Dahil na, Kubuton ko na yung paa mo. Bukong biyali magpangadje. mabugos ba din? Pati ko no. Minday nga taas ma. Na, Batay nila umya. Magkasakit uka ko. ano siyang ba din? Siya lang pumili! Arma! Oh, narma. Ay, mo ba siyang padyum-dyum magkana? May nila ko mang pumatak. Okay, adin Armando kay luwang ko yan. Iringan mo rayang. Nakalalamot ba rin mga family niya? Basta ko no? Oh, Narma Silang. Okay. Narma Silang. Planting. Ano? Hindi na kang kita sinabay kasanyang-sanyang kato. Kanakat to yun na planting ko no. Ang sa aming biya bukas, nakaw na ito, hindi akong kawampila kinalakanyakan. Namasan. Bukas ang 4 kilo, nasyo na lakat to. Oh, may minom pa ko niskapi. Naku na ba? Uya. Ininom na ba ka? Jaiban kuman ba? Magkadari na sa'yo. Ininom na ba? Ba't bisan ako minom da? Yung mga katakulog nito yung nagpupulo.
Thank you. Jantung tinggi landung mahusan Niaya segaimu Dayangin pangatayan Yawa sarat landung Lalu magin Bisa lulus sakit Ayang simpangatayan Mamanis bangku matawa Lihat simpangatayan Suratan kusihan Fokus pa kayo mo ulit. Babae lanjang-lanjang Ano? Tingkat sarang-sarang Back yun na to. Lugay ko Ha? mapagkakanan Lolay? Okay, lolay. Sintakan karuan ni mama Agak-agak patas Song lumabas Komento Ano mo kung Buwas para kada na ako Siya sa mamagulgan, makalaw na sa bagtento. Ay! Ekom!
God
Walaupun laki na.
Bumi